Okay, okay. Okay. Okay, 1, 2. Ngit-ngit mo. Selfie ako. Ito. Ikaw na lang. Ang ganda dito. Butang. Ito. Sikit nga rin. Right up naman. Thank you. Kena. Okay na. Kanina ka nag-video doon. Oh, thank you. Oh, ito yung Arde. Ito sa Cebu, Arde. Si Dato Kabuhanginan. Kabuhanginan. Sige, sige. Nice to meet you again. Close family ko lang pala ito. Ingat lagi. Sige ma'am, hinahinay din ma'am. Oo tay, sige tay. Ato si Ronald, kuan o motor. Tama si Ronald, si Julan siguro. Kita day? Sugar na ako. Oh, Ulan init. lan init. Nagitagaan ko ni Patring 2 ka kilo og tunga na. Kinto man ko sa ilaha. Dito ka Patring? Unya. Naman si Rene siya nga. Naamay gidala ni Big nga harina. At tuwa para makapang pistatak. Yan, tag 2 ka kilo ito nga. Pista sa? May 2-3.